Hello everyone! Hello mga jungle. Sa video nga na ito ay isha-share ko sa inyo ang mga halaman na kontra sa malas ngayong Ghost Month. Pero bago yan mga jungle ano nga ba ang ibig sabihin ng Ghost Month? Ang Ghost Month ay buwan ng mga kaluluwa. Ito ay paniniwala o tradisyon ng mga Chinese. Ito ay pinagdiriwang tuwing ikapitong buwan ng Lunar Calendar. At ito ay tumatigal ng 30 araw o 30 days. At kapag sumapit na ang buwan ng Ghost Month, alam nyo ba mga ka-jungle ay ito daw ay pinapaniwalaan. Nagbubukas daw ang sinasabi nilang underworld o mundo ng mga kaluluwa. Kaya naman mga ka-jungle, maraming nagsasabi na kapag ghost month daw ay marami ang kadimalasan ang nagaganap sa ating mga tahanan o kabahayan. Pero huwag kayong mabahala mga ka-jungle dahil according to Feng Shui, meron tayong mga halaman na panlaban o pangkontra sa mga malas ngayong ghost month. Ang unang halaman na nagtataboy ng malas ngayong ghost month ay ang ating mga snake plant o sansevieria. Alam naman natin na ang mga snake plant ay matutulis ang kanyang tangkay sa gilid nito at saka ito ay nagsisimbolo ng wood element na nagtataglay o nag sa mga bad spirit. Alam niyo naman na ang ghost month ay lumalabas yung mga masasama at mga bad spirit. According to Feng Shui, mga jungle na ang ating mga snake plant ay pampaswerte, lalo na kapag bumulaklak ito. Ang sunod naman na halaman ay ating kap cactus. Alam niyo ba mga ka-jungle na ang cactus ay isang mabisang panlaya sa mga bad spirit, lalo na ngayong ghost month? Dahil nga meron itong mga tinik sa kanyang mga dahon, nagpupuksa ng kamalasan sa ating bahay. Kaya naman, pwede po siyang ilagay sa gilid ng ating bahay katulad ng mga terrace o sa mga balcony. Pero mga ka-jungle dapat nasa labas lang sila ng bahay o nasa likod lang sila ng bahay, hindi sila ipapasok sa loob ng bahay during ghost month. Kumbaga protection lang sila sa mga bad spirit. Ang sunod naman mga ka-jungle katulad din ng mga cactus ay ang ating mga rose o rosas dahil may mga tinik din sila. Ang mga tinik ay siya po ang nagpapa sa mga bad spirit. And then yung mga flowers po ng ating mga rose naghihigop ng bad energy which is nilalabas niya po ang good energy. Ang sunod naman na halaman na kontra ngayong ghost month ay ang ating mga bougainvillea. Dahil ang mga bougainvillea kung wala kayong rose o yung cactus, may mga tinik din kasi yung mga bougainvillea. Maganda po siya sa ating front door or sa labas sa ating bahay ngayong ghost month dahil nga may mga tinik sila yung mga kaluluwa o mga bad spirit ay iiwas po doon sa ating kabahayan. Kaya naman, marami po sa atin ng mga Chinese ay nagtatanim po ng mga bougainvillea sa harap ng kanilang bahay. Ang sunod naman na halaman na nagtatanggal ng malas o nagtataboy ng malas ngayong ghost month ay ating mga aglonema plant. According to Feng Shui, ito daw ay nagbabalance ng energy, which is the good energy and the bad energy kaya naman kaya niya pong paswerte sa ating uh, bahay at kaya niya pong pigilan ang mga negative vibes sa loob ng ating bahay, according to Fungsoy. And then, nilalagay po siya sa pintuan, which is sa entrance ng ating bahay, para din pasok din ang swerte ngayong Ghost Month. At sa karagdagan, according to Fungsoy, kung ngayong Ghost Month at may mga business kayo, maganda din po ito ilagay sa inyong mga business o sa mga sari-sari store, ang mga ating aglonema plan. Ang next naman, last but not the least mga ka-jungle, hindi ito mawawala sa mga pampaswerte sa Chinese, which is yung money tree o pachera aquatica. Alam naman natin na ang money tree ay pampaswerte sa Chinese culture at nilalagay siya as a lucky charm. So, dapat meron tayo nito ngayong ghost month dahil nga ito ay swerte, naghahatak din ng yang energy, protection sa buhay o sa ating tahanan. Ayan na nga mga ka-jungle ang mga halaman na kontra sa malas ngayong Ghost Month. Pero mga ka-jungle disclaimer lamang po, ito po ay paniniwala ng mga Chinese na, na sometimes na-adapt ng mga Pilipino. Mga ka-jungle, ito lamang po ay gabay, ang mga halaman po ay gabay lamang po. Yung malakas pa din na pangtaboy ng mga malas ay ang ating panalangin sa Diyos. Kasi akong nabasa sa article according to the Fung Soy na ang Ghost Month daw ay maraming bawal ng mga Chinese like bawal sila magpatayo ng bahay sa mga ganitong month like kasi nagsisimula ngayon is may ngayong August 6. So hanggang 30 days 'yon. So bawal daw sila magpatayo ng bahay, bawal daw sila mag put up ng bagong business sa mga ganitong 1 dahil nga malas daw sa kanila 'yan. And then bawal daw sila mag-travel. Ah, uh, bawal daw sa kanila mag-travel tapos ano pa ba? Yung mga ganyan na mga pamahiin ng mga Chinese bawal sa kanila yun. So, depende lamang po sa inyo kung maniniwala po kayo sa mga ganito, mga pamahiin no, o mga tradisyon na mga Chinese. Kung nagustuhan mo man ang video nito, don't forget to share this video. And I hope na i-visit mo din ang ating YouTube channel and uh, TikTok page. And ayan mga ka-jungle, namin salamat sa pananood and I will see you next episode because more plant, less stress.